Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Tapos ngayon, mag-unbox tayo ng pinakahihintay ko. Nabili ko ito sa Shoppee sa halagang $7.50 something. So, ayan. Ayan yung So, panintay natin. Buksan natin. Ito siya din. Ito nga pala siya. Yan. Ito siya kahaba. Habang buksan natin. Ayan siya. Ang ganda. Bago ako pumili ng black, kasi dalawang kulay ito eh. Brown tsaka black. Bago ako pumili, nagpa-consult muna ako sa mga zero. No! God, please, no! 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 Pero okay lang. Dito naman yung item. So, tumingin pa natin. Simula bata ako, gusto ko na magkaroon ng wooden spoon. Hindi ko lang talaga alam kung saan nakakabili. Then, nagkaroon ako nung bata ako. Pero hiram lang pala yun. Kay Mama Gali. So, ngayon, bumili ako. Nagsayang ako ng pera. Wait a minute! Who are you? Medyo may damage lang siya. OMG, may damage. Then, may damage. Ayan, may damage siya. No! God, please, no! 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 Wait. Pag ginagawa siya, anong kulay? Parang mga abo ng kahoy. So far, ito lang naman yung damage. Pero nakakainis pa rin. Pero kaya, hindi naman may iwasan yun. Lalo na pag hindi maingat yung mga nag-deliver, kung paano i-claim yung item sa to be shipped, ganun. Pero so far, gusto ko naman siya. Okay. Ayan yung pagka-black na. Tapos meron pa siyang ganito, nilalagay dito. Ito dito. Oh, hell no! Latch. Paano ba ito? Seriously, what the fuck are you doing? Ano pa ako? NANI?! お前はもう死んでいる。Ayaw. Teka lang, tatry ko muna siyang gawin. Ala! Hindi, Mas. Tignan nyo nangyari. Stop it. Get some help. Ayaw ko na yung dito. So yun guys. Nabakbak siya. Hindi ko ito malagay. Ito rin hindi ko malagay kasi parang hindi pa siya. Yun. So ito guys, nalagay ko. Nalagay ko siya. Ang ganda niya. Kaso ito, hindi ko siya malagay kasi nababakbak. Ito siyang hata. Ganyan. Wow, machine.
Seriously, what the fuck are you doing? So yun lang, ito yung unboxing sa Black Wooden Sword na order ko sa Shoppee. Hindi nyo kalimutan na mag-like, subscribe, turn that notification on, and share. Thank you. Peace out.